Magandang araw po mga kaibigan. October na, ibig sabihin Halloween season at excited kami mag-decorate dito sa harap ng bahay. Gumawa si Jess ng special Halloween decorations. Kaya ipapakita lang namin sa inyo ang process ng setup at mamayang gabi ipapakita namin sa inyo ang itsura. Tara, mag-decorate na tayo. Ala, ano yan, Jiro? Spider! Ala. I got it stuck on me. At ito na ang mga best friend ni Jess. Ito ang ginawa niyang mga mangkukulam. Yun no, nakakatakot. Kaya ilalagay lang namin doon sa labas sa may poste na ginawa namin. Nag-order kami ng mga kulang sa decorations namin, kaya ituloy na natin.